GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa programa mangiter nadalan at saray ay sa kiyaninawa tang opinyon unong adliknaan na saray umbalay at saray issue yung makakaapekto at bilay kawayangan tan kanupugan na balang sinansakay lignaay babalay kaulop tan kaantabay susari manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay kapaborito RJ Jimenez tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani lignaay babalay naringalan Lunes yanggad Biyernes alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan lignaay babalay. Good morning, good morning, good morning. Masantos ang mabig ang morning langula at balang sinansakay. Wadjala so programa na likna ay balay paiparuntal na sa informasyon balita. Kana saray peteg-peteg ya likna ay balay. Yadaspeto Technical Engineer Dennis Palaganas. Olob kanta bayo balet amigo yo RJ Jimenez at your service always. Agunatan na Huwebes. Yan na manulot tayo ang kadalas 9 na kabuasan. Laray gabayuran ni pasabiran informasyon na balita. Tawag yo o text yo labat da 0945-183-4352. Taratan so abrasaan na tatang tanagagik basta walang personalan. Saray headline news. Sing batan at panamaglay na sa programa. Ayuda para da saray transport group patatang tanagagik at iterdala 5,000 pero next week ni Inar, Metro Manila. Iditalititan, tasigabay da. Taas pamasahe. Pangitar na emergency power. Dakinan na Presidente Bongbong Marcos. Usutla da second reading. Da Kamara dapat apurayulatan. Tapi ano makagawa laray kurang kudang pianja duntan at nabawasan so presyo na sa gasolina ayage 70 plus la tatang tanagagik. Laray tricycle driver, laray jeepney drivers, bus driver, nagdamot niya tagay so pasahe. Kumusta laray negosyante tayo? Kumusta laray malalako at tindahan publiko? Wala ni natutuboy wala mat ne. Kaya Congressman Engineer Palaganas Dennis, palurin mo kataya sa insuwisyon to at at may mga rules sa LTO na sa violators walatan. Tapi ano kuno at kaskasyan mo tira may say gamit dat motor anti connection to tanoy. Abas laingan ayagi. Tulaya. Bangilan konsepto so isasak lang da datang tanagagik. Dapat tara may kinmata manapagmat labat. Wanda no manpos kada cellphone. Think first before you click. Just kamot yung mansuisyon. Kailangan nunot mo mat. May report ya walay quarry operation dita na da Sicha Playa. May infeksyon.
Naanit singbaton tita na tatang tanagagi. Tanada saya balay na linggayan. Naroman la kuno may ayuda ya 700 bagmalulan 1,000. Si katutay pasabidan ng impormasyon. Ayan ni may parte na 40 million. Kapit da balot kapigan nyo ibunog. Bunog yula. Kani da saya balay na linggayan. Walay krisis nepag. Ayaman tatalusan subalang sinansakay ang gaman sisiblangan. Katutan na supalapag na sa kimot ya mayor. Yada katibukulan na saya na programa lukas para dasaray liknahan nyo ni paruntal at atong tanagagik. Morning, ditana dasaya Malingas Public Market. Makmaksil so radyo titan thank you dasamay digaton di kariton ya lalako ditana da public market. Malingas Public Market sa siyudad na Dagupan. Good morning. Karaya, so talagang kabaluyan tayon lumalaban ng patas, mabuhay po kayo. Kaya kung may nababalitaan tayo, Engineer Dennis, na mga nangungurap, na mga opisyalis natin, kaya baing kimat, sa baingan nyo, araraya, so kabaluyan tayon masaksak ba yung babangon. Maninegosyo kalamor, lumalaban ng patas. Nagbabayad ng buwis. Musta la kuno mayakyan, flood control fiasco, singa dimmaan, tatabunay issue gira, kwanda, ay wadtanitan. Sasambut dalabat, iraya kabyangan na managpanday na loy. Susayay tutong tungundan na loy at atang tanagagik. Aya pangiter na emergency power dakinan na Presidente Bongbong Marcos. Anakaukulan niya dasarayan panaon. Pero atay panisingbat tanpanguusil dasaray matatakaw da gobyerno at atang tanagagik. Wadtanitan. Agdanitan na lilingwanan. Ay siyempre, ayan prioridad, ipasanatan. Ano agaylay yatagoy na presyo gasolina. Subsidy para dasaray transport group. Ayat parad Metro Manila nila batbalot. So pangirelease daya pundo. Dasaya unsublaya simba, agaw na Martes, umpisaan dalatan. Katuya supalapag na sa DSWD. Kamuyong susaya DOTR piano tan sa LGU piano na determinada si para sindanda na ayuda ya 5,000 pesos saraya piktadong sektor dasaya yatagay na gasolina pero wala ra may transport group yang ipalapag na pangkontramet at atang tanagagi di Canada Metro Manila si Kwanda iteryola yekurumi yatagay su presyo na pamasahe Romanyola tano atay iteryo ya 5,000 pesos Kwanda mo at lamot nitan na korupsyon ay abangon lara Engineer Dennis anta dalay nagagawa tanukim maplastanod lima nasara may makurakot iran opisyalis sa syudad at atang tanagagik baka may bawas na yan o baka ilista nila yung hindi dapat ilista dyan pigaray na kupit daad satan lalamot billion of pesos asim palapag ng DSWD Rix Gatchalian ayawad tanya kapripra parad say ayuda dasayan panaon na krisis marakop ya gagala marakop ya kanunutan nga natulungan iraye kabaluyan tayo kalamorya piktado nasa niya tagay na presyo na say gasolina marakutan pero si pamat susaramay nayarin mangulab mangulab at atang tanagagik mangutleb at satan niya pundo lalamot
Ganyan sa kwanto may presidente na transport group di tanod Metro Manila ng si Katoya Pituyawan Iteryola Sukarumi iatagay sa presyo nasaray iatagay so may singil at pasahe kwanto katan lamot na korupsyon kwanto walay punto to walay punto to at atong tanagagi kano maminsan wala ratay ayuda wala rin mang kakanunutan no paano niran makakupit nako po. Wala maiyasakay si kwanto parang one time din yan bibigay sa amin. Siyempre gagastusin namin pangbayad ng kuryente, pambayad ng tubig, yung tira pambili ng pagkain tatanot subsidy. Panggasolina yun, tapihan dyan dun tanot wala yung usarin nyo, pananap na bilay, kanyan na switch. Atong tanagagi, kulik na nyo, ipasabiyo pa. Dapat na maglay na science programa insan, siyempre, kamyamay, yaman sana all. Bakit kayo lang? Kaming mga negosyante, kaming mga low earner, yung minimum lang, no work no pay, di ba? Paano naman po kami? So yan, madami na naman ang magre-reklamong sektor dyan ay socialist. Kasi pagka tinasan mo yung pamasahe, sila apektado din. Pag binigyan mo ng subsidy, tulong itong mga tricycle driver at hindi tatas ang pasahe, hanggang kailan? Yun namang ang tanong dyan. Nako. Ay, dakdakal. So, unong salamot, problem at satan. No, paano to? So, panangitar. Pero sa kuha na gobyerno, pantutulungan na DSWD, sa kabiyangan na DOTR, sa kabiyangan na LGU, piano, talagang na-determinan para sunupag ay mga wat. At no saya pandipindihan kung may presidente na transport group at sa may ownership na luganan paano pag binenta na yan. Sana tanggapin naman yung katibayan na deed of sale. Parang ganon. So, masalimuot lalamat no paano ito'y proseso. Pero, bitnuntan at si katuratan sa measures. Kaya usaran o dino gagawaan na sa gobyerno. Nandiyan untan at na tulungan sa saray apektadong sektor at atang tanagagi. Medyo mampapawutan nira. Halagan na agtini na bandag susamay na yarin itunda nagira tatang tanagagik. Ula saya simalat ya Supreme Leader at anak na Ayatollah Khamenei. Si Mutsyaba Khamenei ay panon tulay di siyempre si katoy Supreme Leader pinatiday amak kwanto di ba inerkad tanoy. Ay anturay ilalo anyo mo to desisyon to na saya walad uluto at saya ibawi sige pa pati so amato at si katoy simalat Supreme Leader di tanod Iran paano to 1,300 plus la so inatoy dasaya nangagawan gera tatang tanagagi san wala ni misa sambong sa kaya kongresista di amay swerte party list ang tamso impro nito Engineer Dennis akinano wala status quo wala siri order yung siguro si gabay ton moratorium stop muna daw dun sa pwede LTO kwanto sa Land Transportation Office pwede ba na wag muna kayong manghuli ng kahit na ilang linggo sa mga violators sa ating mga motorista. Ang iniisip naman niya kasi yung motor, yun po yung pinanghatid ng ating mga kababayan at syempre mura ang gamit sa gasolina, yung konsumo maliit lang.
pwede bang hindi kayo manghuli muna? Sumagot tuloy ang LTO. Ang sabi ng LTO, hindi kami manghuhuli basta hindi sila lumalabag sa batas. Diba? Sa kautusan ng LTO. Diba? Ano naman ang punto nun? Ano naman ang connect? Ang connect doon, iyon daw yung pinakamura na mood yung transportation, kaya wag mo nang manghuli. Kung sa bagay, meron siyang punto din, pero parang, diba, isipin mo, parang babalik yung naging controversial na payag na isang senador na sometimes, ay panbendolo, ay ano ba yan? Ano yan batas yan diba? Halimbawa, papayagan mong hindi naka-helmet, paano pag na-disgrasya yan? Diba? Ay, socialist triangle. Dapat ang batas na yan. Huwag nyo nang isali dito. Kaya tuloy, ang daming nag-react sa kanyang sinabi. At LTO sabi, Your Honor, yun po yung hindi naman sila huliin pag sila'y sumusunod sa batas, kwanda mo. Kwantum opisyal na LTO, yung mutiraratan, yung papaway mutiran ay socialist. Pero mo, ngiraman erol. Bilyon daw na pundo ng gobyerno ang pwedeng mawala pagka nabawasan yung excise tax dito ho sa produktong petrolyo para yung magiging mura yung presyo ng produktong petrolyo ng kaunti, hindi naman ho malaki, mga 10 pesos, mga ganyan. Pagka naawas yung excise tax, pag naibigay yung emergency powers kay Presidente Bongbong Marcos, yun po naman ang payag ng mga nasa Bureau of Customs na pagka naawas daw yan, talagang yung pong budget po dyan, malaki ho yung mawawala. At yun po naman ginagamit sa mga infrastructure project. Sabi naman ng mga nag-react po dyan, liknaan damot, may kani. Saka na muna yan yung mga proyekto na yan dahil may krisis tayo, unahin muna natin ito. May punto naman. Yung mga nagre-react tungkol dyan, sakaling may mabawas man sa pundo ng gobyerno, aman may kwanda at Pangasinan, yasambutan niya ay tawad jay problema ni ay. Ayan ni ay sututukan. Diba? Pwede namang magsakripisyo naman yung mga ilan dyan na mga pinaggagastusan. Ito muna. Isipin muna natin ang kapakanan ng ating mga kababayan, lalo na yung mga laylayan, the most affected na sektor at ating tanagagit. Yung pong mga nasa laylayan, wayakin bakit? Pag tumasang pamasahe, sige pa. Agay matagay susuldo, sige pa. Kaya di may ibabudget na mangkurangos mo tira, di agauntan. Di ba? Kaya dito muna. Ito muna ang pagtuunan ng pansin. Kung may mabawas man sa mga ibang pinaggagastusan, kung maantala man, talagang maantala. Dapat intindihin po natin dahil ay sunod sambuton, ay sunod indan na pundo di jatini magano, di ba? Kaya kung sakali man na matapyasan yung excise tax at makabawas sa income ng nasyon natin at mapiktuhan yung mga ibang ginagawa, mga infrastructure project, dyan daw hinuhugot, dyan daw kinukuha, baka mabawasan din yung kinukurakot, engineer, baka yun ang kanilang apprehension, yung kanilang takot, ay socialist. Basta sa usaping ito, kailangan kapit kamay po tayo na harapin ang problema, na magkaroon ng mga solusyon, mga dapat gawin para sa ganun makasabay tayo at ating tanagagit
Saya domino epekto yan, tatimot latan. Pag nagtaasan ang presyo ng mga produktong petrolyo, parang magsusunuran yung mga pangangailangan po natin. Good morning sa mga nakikinig dyan po sa public market ng Lingayen. Talagang yung kanilang mga radyo dyan sa may mga paggawaan ng singsing, Escanio Jewelry Shop, yan. Kay Cesar, kay Jong Escanio, kay Marco, good morning. At dyan din sa may Kalasyaw, Pangasinan, good morning ha. Talagang nakatune in sila sa ating impilan. Yan sa Malingas Public Market, good morning once again. At sige lang, kahit lang po tayo para magkaroon tayo ng panlaban sa araw-araw na buhay. Hindi kong sabihin walay gastusin tayo. Dasay ipawil tayo at atang tanagagi para sing batonira ng impormasyon na balita. Yung nag-chat sa atin kahapon, may nangyayari daw na quarry dyan sa pag-akot ng buhangin dyan sa may Sitio Playa. Ang kasagutan mamaya ay good morning sa kaibigan natin dyan sa Pusurubio, Pangasinan at dyan sa Baritaw, Manawag, Pangasinan. Yan. Magpapatuloy tayo sa programang Liknay Balay. Wala rin gabayuran ng pasabiran ng impormasyon balita. Text line tayo 0945-183-4352. Magano labat, wadyanira ipigaran makanan taymano. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Parad aliguas, tan arangkaday Kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Red Horse Beer Inuman Wisdom. Walang OTP sa pag-overthink. Relax lang. Tama! Red Horse Beer. Sarap. Sulit. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Bawat patak, masarap. Suabe, kaya sulit ang inuman. Kasanggamo sa relax sarap. Red Horse Beer. Drink responsibly. Popular sa balita. Taluran katao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na yaet malet, no problem. Construction of flood control. Legacy River, Balongaw, Santa Maria, 47 million.
Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi. Garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag na Saray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Roboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Jet Maluwag, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan na matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep, at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Pangipatuloy na programa na Liknay Balay. Kalob kantabay ni amigo yung RJ Vera Jimenez at your service always. Musakila namin ya dumarungal tayo dito na da balay na linggayon. Nakabatan tayo da saya na momento no akin at agni nibunog tayo 40 million pesos. Wala ni happy gurun damat tag kayo apurado si Kimot. Wala ni happy gurun dan maong. Wala dali niya tayo si Councilor Jonathan Ramos. Biano nakabatan titan tanaruniran balita. Dita balita. Good morning, Councilor. Good morning, Sir RJ at saka sa ating mga kasamahan dyan sa istasyon. Yes, ito muna, unahin muna natin dahil sabi ang lagirang kapunay kwanda Councilor tayo 40 million danimbunog. Anto ni makakantala? Actually, sa aking pakikipag-unayan sa MSWD ay talagang sinasala, Sir RJ, kasi ito nga, nagkaroon ng mga naunang tulong ng gobyerno sa ating mga kababayan at ito po ay tinatanggal na sa listahan para hindi madoble at wala na rin sigurong masasabi yung mga kababayan natin na naunang nakatanggap sapagkat malaki yung kanilang nakuha kumpara sa kanilang tatanggapin sana dito sa 40 milyon. At ito, ang MSWD ay nakipag-ugnayan sa mga punong barangay na kung saan ay tumulong na sila no para lalong mapadali yung pagbibigay ng 40 milyon na yan sa ating mga kababayan. At itong week ay napag-alaman natin na medyo ang sabi ng MSWD, parang nababagalan sila sa mga punong barangay. So, ang sabi namin, advice namin ay tulong-tulong na lang para maibigay na sa ating mga kababayan ang tulong na yan. Pero mas maganda rin, Sir RJ, na masalang mabuti para walang masabi ang ating mga kababayan kaysa yung ibigay natin na
madali at marami namang maapektuhan. Good news naman, Councilor, dahil yung minimum na 700 ata sa hindi masyadong apektado, parang tumaas. Tama kayo dyan, Sir RJ, kasi siyempre, marami na rin nakatanggap talaga na mas malaki, no? So unfair naman kung madudoble yun, Sir RJ. Oo. No? So malamang tataas yung tatanggapin din ng ating mga kababayan. Basta ang pasiguro natin sa ating mga kababayan, don't you worry dahil intact naman yung 40 million, wala pang nabawas. Tama po, Sir RJ, talagang nandyan pa yan at yan ang ating ginagwardyahan. Siyempre tayong mga legislative at ang executive. Sa pangunguna ng ating mahal na Mayora, Honorable Mayor Josefina Iday Castañeda at siyempre ang aming presiding officer, Sir RJ, na si Honorable Vice Mayor Jim Crisostomo ay talagang nag-uusap lagi, no, sila, no, then ipinapabot sa amin kung ano yung mga dapat gawin din ng Sangguniang Bayan para matulungan pa natin yung executive, Sir RJ. Itong sa usapin naman dito sa pwedeng gawin ng yung kautusan ng ating Pangulo na ipatupad yung 4-day work week sa lahat ng mga LGUs. Kumusta dyan sa bayan ng Lingayen, Councilor? Actually, wala pa yung trahedya, no? Itong dilubyo, sabi nga natin dito sa Maghira, ay pinapatupad na yan sa bayan ng Lingayen nung panahon ni Mayor Paul Batawil. Kaya lang, nakita rin namin na maganda yon kasi bukod sa makakatipid po tayo sa kuryente at yung mga empleyado ay medyo mahaba-haba yung banding ng family, ay nahinto po nung itong bagong administration. Pero sa nakita din ng administrasyon na ito na may kagandahan yon ay ibinalik sa RJ, no? Okay. Last Monday ay nag-announce ang Human Resource sa pangunguna ni Madam Judy De Leon Vargas Coyocho na ibalik at magpasa ng executive order ang ating mahal na Mayora para doon sa Monday to Thursday na pagpasok. Pero 7 to 6 ang pasukan na, Sir RJ. Nadagdagan yung oras naman. Nadagdagan yung oras. So yung maliban sa amin, Sir RJ, kasi 24/7 tayo at mga researchers namin na kung saan ay siyempre kasama sila kapag may mga activity ang mga councilors, Sir RJ. Okay. So wala namang bawas doon sa mga sahod ng mga GOs dahil binabawi naman sa oras ng pagtatrabaho, Councilor? Opo, walang bawas, Sir RJ, kung sa katotohanan, no? Tayo po ay nagpasa ng resolusyon para dagdagan ang pasahod natin sa mga job order kasi sa buong Pangasinan tayo po ang medyo mababa, no? Ang provincial government ay nagbaba ng ordinansa para doon sa standard na pasahod ng GO, pero ang Lingayen hindi pa nakakasunod dahil sa kakulangan din ng budget, no? Pero sabi namin, dagdagan yung budget para dyan, para at least yung mga kababayan din natin na nagtatrabaho bilang job order ay makasabay din, no, sa mga benepisyo ng LGU Lingayen, sir. Yes, dahil ang pagkakalam ko, less than 400 pa ata, Councilor. 340 pa lang. 340 pa lang oo. Medyo maliit. Medyo maliit, yes. Pangsahod ng isang single, no? Binata, oo. Binata. Pero pagka nadagdagan, baka aabot na ng 400. Actually, ang aking request sa aking resolution, Sir RG, ay 560. Wow, the best, oo. Oo, para at least sa mga may pamilya na job order ay matulungan din nila ang kanilang mga
anak, no? Yes, Yung mga oo. pag-aral, Sir RJ. Dahil yung cost of daily living allowance talagang mataas na, no, Councilor. Butit na naisipan ninyo yan at na-imove ninyo yan kasi talagang yung mga kababayan natin GOs talagang hindi kasya pag may asawa. Yes, Sir RJ, no? Actually, nakiusap tayo sa Human Resource at ang sabi naman ni Ma'am Judy ay dagdagan nyo ang budget ng aking opisina, sabi niya, at ang personal services, no, para madagdagan din ang sahod ng GO. So, actually, 2 taon ko na itong isinusulong sa Sir RJ. Pero ang sabi ko this time, no, pagdating ng supplemental, talagang pipilitin namin na padagdagan ang sahod ng ating mga job order sa LGU Lingayen, Sir RJ. Oh yes, kumusta naman? Kaya naman ng pundo natin, ano ha? Sa ating punto naman ay walang gaanong problema, Sir RJ, sapagkat tumataas ang ating koleksyon. Yan. Yes, Kaya, dahil number 4 tayo sa sa may malaking yung pundo para sa mga gastusin, yung inilabas ng Region 1, di ba? Sa Tama buong rin Region yan, 1, pangapat Sir tayo RJ. Oo. tama po. So kaya natin. Kaya. Yes, kailan lang nakita ko yung mga toda-toda dyan, yung mga tricycle drivers, parang happy sila. Mayroon ata kayong binigay na parang reflectorized vest, parang gano'n na Councilor. Kayo ang chairman ng Committee on Transportation, di po ba? Yes, Sir RJ, bilang transportation ay isa sa ating nakita na may tutulong sa ating mga katuda at sa mga motorista sa bayan ng Lingayen ay bigyan sila ng ganong kasuotan, no, para sa kanilang protection din. Lalo na ito po ay ordinansa ng probinsya na lahat ng nakamotorsiklo at yung mga pumapasada pagdating ng gabi ay dapat mayroong ganong makikita. At double purpose na rin yun, Sir RJ, kasi nilagay po natin yung kanilang tuda. Makikita ninyo kung pangapisan tuda, nakalagay doon ay pangapisan tuda para makilala din kung yung driver ay taga saan. Yes. No, at kung anong tuda ang kanilang nasasakupan. So, yan po ay binigyan po natin, Sir RJ. Oo, yung mga tuda natin, medyo naputol. Yung ating pagkikipagpanayam kay Councilor Jonathan Ramos. Ito, tawagan ulit natin. Okay, alright. Baka nagkakasalubong yung aming tawag dito. So, yan po ay malinaw. Yung pagkasaad ni Councilor. Ito na, nagbabalik. Sir, go ahead. Yes, sir. Binigyan natin lahat ng mga drivers na katuda, Sir RJ, sa 32 barangays. Kasama na rin yung mga dito pumapasada na tuda, ang Ngarian, Pangaskasan at Banyaga, no? Bugal yun na yun, no? Opo, pero dito sila sa ating bayan na pumapasada. Kaya isinama na natin sila, Sir RJ, no, sa pagbibigay ng ganong kasuotan na, Sir RJ. May Angarian Lingayen ba o Angarian Bugal yun? Bugal yun na yun, Sir RJ. Akala ko Lingayen. Baka pwedeng hiramin muna para maging syudad na tayo. Tama kayo dyan, Sir RJ, no? Magandang, actually, sinusulong ng ating mahal na congressman, Honorable Congressman Mark Cuangco, na sana'y maging syudad na ang bayan ng Lingayen, lalo na tayo po ay capital town ng Pangasinan. So, malaki rin ang aming paniniwala na kapag isusulong talaga ay mangyayari, Sir RJ. Okay, thank you, Councilor. Unless may gusto pa kayong ipabatid sa ating mga kababayan, go ahead, Councilor. Yes, thank you, Sir RJ, no, sa ating mga kababayan na tayo po ay magtulong-tulong at magkaisa sa nalalapit po na bagoong festival, no, na kung saan ay marami tayong mga activities dito
sa loob ng 3 araw. Nandiyan na yung kalutan, yung mga street dancing, at yung mga produkto po natin na pwede nating ipagmalaki dito sa bayan ng Lingayen. Kailan yun, Councilor? Magmula itong March, no? Ay, March Third na. week. Aha, lapit na pala, no ha? Malapit na, Sir RJ. No, so, yan po ang inaabangan din ng buong Pilipinas kasi talagang napipicture na po yung ginagawa po natin na kalutan sa daan, no? At siyempre yung mga ipinamamalaki ng Lingayen yung bagoong. So, sana ay magkaisa po tayo mga kababayan at magtulungan para matapos ang Bagong Festival na may gagalakan at kasiyahan na kung saan ay bayan ng Lingayen ang titingalain after ng event na ito. So, asahan nyo po ng inyong mga municipal officials sa pangunguna ng aming mahal na Mayura Honorable Mayor Josepina Iday Castañeda, at sa lahat at sa aming ama ng Sangguniang Bayan, Honorable GM Crisostomo, ay makikipagtulungan sa aktibidad na ito ng Bayan ng Lingayen. So maraming salamat sa bawat isa at Sir RJ at sa lahat po ng ating kasamaan sa istasyon dyan. Okay. Thank you. Si Councilor Jonathan P. Ramos ng Lingayen, Pangasinan. Ayun, at nalaman uli natin na sa kanya na hanggang sa ngayon wala pa yung 40 million, pero don't you worry, ibig kong sabihin hindi pa naibibigay, pero don't you worry, yan naman nandyan lang sa Treasurer's Office, at yan po ay sinasalang mabuti para lahat makakuha. Kimot, sinanggo kimot. Sa kwanto may sakay. Sabihan lay gera. Nagapula mo kwanto. Hindi. Kayo mapaga. Tay paga, walad punsya. Siyempre, yung MSWDO natin, sa dami pa naman ng pamilya. Yan sa Lingayen, agdagabay, walay na ekal. Listaan, ya ganupag, ya ekalan. Nagdagabay mo't, walay na duble. Tapi kila man reklamo. Kanyan na jada panalakarda, giniutang ha. Anong utang nyo la, yung kapaw. Mangawat kayo, imbis manlikot kayo, kasi bangot kayo. Anto ay, inyutang nyo la. Manalagar lamay, limatumay, ng pautang, no pay out. Kanyan alagaryo'y daisat singgarla na sumpal, so pangkukuto na sa tay listaan. Sige, kanyo sabihan lay gira kanyo ay sosilis watantan labat karo manira na impormasyon na balita dapat na maglay na saya na programa tayo likna ay balay. Ay, good morning, Sara may dumarungol tita na Baloy na Labrador. Roger, good morning. How are you? Long time no see sa amo mo. Kumusta na kaya? At syempre sa Eco Family dyan sa Kalasyaw, dyan sa bayan ng Binmaloy, dyan sa Barangay Kalit, Gaspar Family. At sa lahat ng ating mga tagapakinig dyan sa Bugalyon, kay King, good morning. Kay Madam Ima Lipio, good morning. At dyan sa may bayan po ng Aguilar, Pangasinan. Maging dyan sa bayan ng Sual, dyan sa Cabalitian Island. Minsan pigar mo tayo panagkumpunim na bangus. Sarap ng bangus dyan. Kay amigo na Liward Kaburaw dyan sa may Barangay Kawayan, Kawayan Aswal, Pangasinan, sa paganiganing kapitan. Yan. Siyempre no mong si Papa nang nungmod kabaryuan mo talaga na si kay itok dolda, pero no
medyo mansisirbikan kapitan, insan nang gapoy nanunungdan na gagol nun karakupan, bay itsupay dakala. Di ba? Ganun po yun, manasing gerlas o eleksyon. Sa barangay. Sa panahon ng krisis sa ating tanagagik, dapat tayo magtulungan, huwag magbangayan. Sama-sama nating sakbaton. Santo kamanya arapon tan iter. Kanupugan ya trabaho lalo la at sikatayot mantra trabaho at gobyerno. Ganun lang po yun. Tulad dyan sa bayan ng Binmaloy. Sabi naman ni Mayor, ipatupad ang dapat ipatupad. Sa panahon ng krisis, kung ano man yung pinapatupad at iniling ng national government, ay sumunod po tayo. Wadya su palapagod sa atan na Mayor teka handa ko muna to. Mayor Pet Merera na Balay na Binmaloy. Nasa ano wala pa. Well, alam po natin na sa lahat ng bagay, no, kahit saan man, may krisis sa ating buhay. Pero yung krisis ng buhay, sa krisis sa ating buhay, hindi ibig sabihin na hihinto tayo, no? Dapat tayo magpatuloy, tayo labanan lahat ng bagay na darating sa ating buhay. At unang-una, prayers, what is the most important for us? Yan ang pinakamigit sa lahat. Walang sino man na makapagbibigay ng solusyon sa bawat problema ng mamayan. Ang solusyon lang, yung sinasabi kong prayer. Kaya nga sabi nga, when family prays together, stays together. So, ibig sabihin yan, kung tayo lahat ay nagdadasal as a family, ay lahat yan ay magiging maulad. Walang imposible para sa Kanya na itong crisis na yan ay pansamantalang para sa Kanya. Kung binibigay tayo ng crisis sa ganito, well, may ibig sabihin yan. Nakakalimot na tayo. May krisis, pero may krisis. Ngayon po naman yung payag ni Mayor Pet Merera ng bayan ng Binmaloy. Dasal lang, totoo naman. Sa pamamagitan ng pagdadasal at paniniwala sa Poong May Kapal, malalagpasan natin yan. Meron ngayong paboritong kanta ng dating gobernador natin, na pagsubok lamang yan, huwag mong isuko ang laban. Yun, diba, Engineer Dennis? Lahat po yan ay pagsama-sama nating bibigyan ng solusyon. Huwag magbangayan, parang ganun. Ang isipin natin para po sa kapakanan ng ating pamilya, ng ating bayan, nating lahat. At magdasal po tayo, huwag makalimot. Pero alam mo ba, Engineer Dennis, nasa kasaysayan pala ilang beses na binubura sa mapa. Pilit kinukuha, pilit inaalis sa mapa yung Israel, the Holy Land. Pero hanggang ngayon matatag pa rin. Dahil sa paniniwala ng karamihan spiritually, iyan po ay isang banal na bayan. Yan. So, dyan pa lang, talagang pagkababalikan mo yung history, daming sumakop sa bansa na yan. Pero nananatili at nabalikan pa rin ng mga taong bayan yung Israel. At naging bansa uli noong 1948 yan. At hanggang ngayon, ang daming gustong sumakop dyan. Pero hindi sila nagtatagumpay. Nananatiling matatag ang bansang Israel. Good morning sa mga kababayan natin na talagang naghahanap buhay ng legal.
at talagang sumasagupa sa hamon ng buhay. Lalo na yung mga kobradores natin, yung mga kabo natin at mga nagpapataya, na talagang ang kanilang sinusundan yung legal. Mabuhay po kayo. Dahil mayroon hong anunsyo ang PCSO na ang tanging may hawak ng prangkisa sa lalawigan ng Pangasinan, ito pong Grand 88 Gaming Corporation. At sa panuntunan ng PCSO, ang betting station ay may sukat ng layo mula sa mga paaralan, mula sa mga simbahan. At kung sakali man na may mga betting station na hindi sumusunod dito, abay ito yung mga sinasabi nilang illegal. Ito yung tinatawag nilang bukis. At sa panawagan at babala ng PCSO, doon lang po kayo tumangkilik sa legal na nagpapataya ng small town lottery para masiguro na ang iyong panalo ay garantisado. Baka mamaya pagka yan dinadala ng kubrador doon sa bukis, baka maging singkong duling, wala kayong makuha pag kayo'y tumama dahil nga sa nagkaroon ng bulyaso pag ito ay na-raid ng mga law enforcer natin. Kaya ang panawagan ng PCSO ay tangkilikin yung legal na nagpapataya ng small town lottery dito sa lalawigan ng Pangasinan. At ito nga yung Grand 88 Gaming Corporation na nagkaroon na ng prangkisa at mayroon nang inilabas ang PCSO na authorization to operate. Kaya sila yung legal nag-operate ng small town lottery dito sa lalawigan ng Pangasinan. Morning sa mga nakikinig dyan sa may Bayangbang, Pangasinan. Hoy! Yung reklamo dyan tungkol sa paggamit ng isang kapitan sa service ng barangay, ay nako, ginagawang personal na daw. O sige, parating nyo yung picture, yung pangalan, at nang yan ay ma-actionan. Actually, ang pwedeng pagsampa ninyo ng reklamo sa mga ganyang bagay, pag may mga umaabusong kapitan, sa inyong local DILG. Sa bawat bayan, mayroon hong mga nakatalaga po dyan na DILG officer na pwede ninyong pagdulugan ng inyong problema. Kung nakikita ninyo na ang inyong kapitan ay umaabuso na sa tungkulin, yan po yun. Biruin mo, service ng barangay, ginagawang personal, hindi po pwede yan. Magbabalik po tayo sa programang Likna ay Balay pagkalipas ng ilang malagang palala. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung San ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river
awaits you. Babala sa publiko mula sa PCSO, ipinababatid sa lahat ng kababayan na tumatangkilik sa STLO Small Town Lottery sa lalawigan ng Pangasinan na mag-ingat sa pagtaya upang maiwasan ang paglilinlang at iligal na operasyon. May mga naulat na insidente ng bogus o iligal na bangka na pinapasukan ng ilang kabo o kubrador upang matiyak ng inyong pagtaya ay sinasagawa sa lehitimo at otorisadong STL. Iniikayat ng publiko na siguraduhin sumusunod sa mga sumusunod na alituntunin ng kabo o kubrador bago tumaya. Una, ang kabo at kubrador ay may opisyal na ID at chaleco na ibinibigay ng Philippine Charity Statistics Office o PCSO at Grand 88 Gaming Corporation, ang tanging legal at otorisadong operator ng STL sa Pangasinan. Pangalawa, mayroon silang opisyal na papel na may logo ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. At pangatlo, ang pagpasok ng taya ay ginagawa lamang sa opisyal na betting station ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. Mahalagang paalala, tiyakin ng inyong kinatayaang kabo o kubrador ay lehitimo upang maiwasan ang anumang aberya o problema sakaling kayo ay manalo. Pandan Festival 2026 Schedule of Activities. March 13, Ginoong Mapandan 2026 Talent Night, 8 p.m. Mapandan Auditorium. March 14, Kalumbaan na Cyclista, Ed Mapandan 2026, 5 a.m. At Mapandan Auditorium, First Alaskan Vasing, Mrs. Mapandan International 2026, 6 p.m. Mapandan Auditorium. March 15, Mafanran 2026, 4 a.m. At Mapandan Town Center, Gabi ng Pasasalamat, 6 p.m. At Mapandan Auditorium. March 16, Farmers Festival 2026, 7 a.m. Mapandan Auditorium. Coronation Night, 8 p.m. at Mapandan Auditorium. Zarzuela, 8 p.m. Mapandan Public Market. March 17, Pandan Academy Motorcade Parade, 6 a.m. Mapandan Academy. Mapandan Academy Night, 8 p.m. Mapandan Auditorium. March 18, Community Night and Grand Raffle Year 4, 6 p.m. Mapandan Auditorium. March 19, Feast of St. Joseph, 6 a.m. The Perkiat Parish Balikbayan Tour, 7 a.m. Cafe Medarlo, Coras Manor and Garden, Balikkabayan 2026, 7 p.m. Mapandan Auditorium. March 20, Smart Bingo Bonanza, 1 to 5 p.m. Mapandan Central School. Coronation Night, Mrs. Mapandan International 2026, 8 p.m. Mapandan Auditorium. March 21, Mapandan Zumba, 6 a.m. at Mapandan Auditorium. Street Dancing and Civic Parade, 4 p.m. Start at Nilubot Elementary School. Contest Proper, 8 p.m. at Mapandan Auditorium. March 22, Kalutan 2026, Mapandan Street Party, 6 p.m. at Poblacion Pandan Avenue, from Mapandan Town Center to Mapandan Public Plaza. Kalila, Malikat at Mapandan. Pandan Festival 2026. May K ang Mapanday niyan. Pag-iwang Mapandan! Pag-iwang Mapandan! This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Pangipatuloy na programa na Liknaay Balay. Kalob kantabay ni amigo yo, RJ Bera Jimenez at your service always. Yad Aspeto Technical Engineer Dennis Palaganas. Yada Saray Arumira na impormasyon na balita. Aruman at walay resibit tayo na impormasyon nilira dasay impasabidan na impormasyon, reklamo nga walay nagagawa na pangkwakwari ditan da Sitio Aplaya da Barangay Pangapisan Norte. Inara walay dalay danumbitan, walay katambak buwer, buhangin at nanuningning daya. Wala ray truck yung ulatan pangikakargaan na buwer.
Nantuya kasi kwandamot. Ay, lalako data no anto. At say takot datan at wala may krikbitan. Ang paano unawang, ang paano unsabi mamauran. Una gusto dano mapiktado iray manayang dita na dasatan niya pason. Si katutan mo, so gabay dan nalinuwan, ang tutan niya nagagawan na panguulor na buwer, tan iner, so lalaan, ilalakutan kasi, wanto. Tana, so impasabidan na reklamo, at panunuglay na sayan na programa. Kanyan na walan tayo na pangkanaunawa tatong tanagagik. At si katutan so tampul ingkuno tayo at say barangay kapitan na barangay Pangapisan Norte si barangay Captain Jojo Biray. Dasatan niya yung pasabidan na reklamo o impormasyon niya walay nagagawan na pangkwakwari panuurol na dalin buwer. Itanod sa tay Sitio Playa ay tatager, minor day tatager. Pinablimiran na tagadtanod Sitio Playa. Yada saya impituyaw tanin pangalan na impormasyon. Dakina na Kapitan Jojo Biray. At diman na akabatan niya wala ditan sukrik may dalay danom. At walatan so may medyo bunton ya bur at kwanto libre kuya kwanto ya iter dasaray mangkaukulan natager pero siyempre kwanto no walay pangilugananda walay tragda awiton dalabadya. At wala mo susinga impangaro na piloder na local government pati anoglara na irapan yaman na whole may kargad truck kwanto at kanyan si katutan ang paano atan so ibabagadan na quarrying kwanto mo at libre manaya siyempre no wala rin mangala kwanto mo no inarkilada may truck yat may karganda tay tagarda di manod sularda kinla si karalaya kaulay kwantumot pero ay pangalada dya libre anto taso gawan da dita na kinut kalundatay dalin si katutan mo sa question na saramay ang ipasabi na impormasyon kinut kalunyutay dalin di mas lalo na wangwangan di krik tanay no bilang at mamuran lang ni wala rin panuran-uran to. At saya paliwawad sa tanan na Kapitan Biray. At wala ramay walay mandraragad tan manaya. At sa tay limahong channel may bungangay Agno River. Wala di tayo singasiltod ya area. Kanyan dragon datan. Tana sa may nanaalada. At gawon datan walay plano datan ya para kutuntan at anya creek gawon da isa na may nadradraga da demanded da say pangukal na sa may silto ya portion na sa tay bunganga na Agno River at ikarga dalan lamang ditan. Untan so paliwawa na kapitan at atong tanagagik lalan sa may ngipasabi na impormasyon, di ba? Kanyan na apigaran datan, gawon datan, walay pundututan, parakuton datan, kanyan na kalundamay dalin insan salatan danimot nilan lamang. Pero may kwanto may uning paliwawak doon sa amin man re-reklamo. Teka, kwanto mo? Pagka papalitan na kinut ng pagdanin kalunoy, tatanot sursur laoy. May danin latan malit latan kinut may kalalan da di manod may dragon da kisala dala lamang di aman la so direct da iter da tutu kwanto mo?
Ganyan na apag-apagay katunungan, wala mo't so katunungan da, di ba? Pero lang tinagtinianta susulido, ay plano da satan. Kanya na siguro nindan tayo medyo ando ko oras. Yano naipaliwawan na maong ng Kapitan Jojo Biray susatan ya impasabiyon impormasyon. At say kwanto nga po'y mangko-akwari, iteria libre, saray residente, ay nakukulandan mantager at say lugar da si Katutan Mat. So paliwawa na Kapitan Jojo Biray. At nogak nalilingaw, walay nagawan na consultation dito na da barangay. Sige. Antan tayon maong susayan ng reklamo yo, pero atan so initial ay nala tayo ng impormasyon nilira at sama yung ipasabi na impormasyon at sa isika tayo. Kanya wala ramay nanununong yun, nasisiim yun, ya medyo questionable ran aksyon, di tanod na lugar yun, gagawin na saray manulay. At feel free, itawag yung labat. Sa ipanamaglay na text line tayo, 0945-183-4352. Diyan Facebook page na ay Radyo Pangasinan DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. I-search yung labat at Facebook yun. At nabantayan nyo kami. O dino, dyan panamaglimat, nasa YouTube, live tayo. Walay cellphone nyo, search yung YouTube. Type yung labat, DWG 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Sana na piyo sa programan Likna ay Balay. Nabandag yung kamitan na sa Facebook. Ganyan na antabayanan tayo yan na reklamo yun ha. Tawala manay gagara damot yung marakip yung gawan at satan niya pason. 42 minutos kasumpalan na alas 8 at kabuasan. Kolop kantabay na Miguel R.J. Jimenez at your service always. Wadyalaray liknaan na saray kabaluyan. Ito sabi naman ni Arnolfo, tama ka dyan na Idol RJ. Napag-indan bangwit aliwan sira. Piano aga na upot kwantumat. Siguro ayamay ikin. Reaksyon na dasatay pangiter na ayuda. Liknaan mo't. Dasaray Transport Group, yagapuan lan, wago na Martes, dita na da Metro Manila. Una ang danira may tricycle driver. Tara may jeepney drivers. Inda na 5,000 pesos. Agmet ni Malinaw, no, by quarter, wanto. Pero sa kwanto lang may presidente na sa kaya Transport Group ditan, baka lamut-lamutan na korupsyon. Mamot, so apprehension da, takot da, tatang tanagagik. Baka magugat naman dyan, na naman dyan yung korupsyon, kwanto mo. Siyempre, ang tatilatan yan, wala ray ibubulos, yapon di gobyerno para ayuda. Agtayantan, upigaray napupulag, upigaray nasisikot. Sabi naman ng DSWD, si Secretary Rex Gatchalian, bilyon pesos. So kapundo, katarya para sa pangiter na ayuda. Dasara yung nyara na sitwasyon yung walay krisis sa tatang tanagagik. Ito pa, good morning Idol RJ. Kung tumaya ay say tupit ko labat akinot bayag dan sumpalon tay listaan na ayuda tayo. Kung tumaw kalundara may kaya nagik. Kalundara may akawat la na sa may emergency cash transfer. Dita na da bale na linggayon tawalalaray akawat. Actually, agtimat na total mga madam, mga sirs, mga opisyal ng linggayon itong ating mga kababayan naman tupet. Mabuti na lang at naipapaliwanag din natin ang dahilan kung bakit naantala ang pagde-distribute
ng 40 million na yan sa ating bayan. Ano ho? Kaya unyaray reaksyon da. Agdagabay na ulit. So, pangiter at sa ramay ako unalaya akawat na ayuda. Ditan at ramay abagyo na bagyon yuwan. Wala lara may akawat. Yan ang lapu at say DSWD. Mas balog man ingon. 10,000, 5,000 kada sakay. No? Agak nalilingo. Diba? So 40 million balot inyapag godamin ya pamilya o kanya narami akawat lanununaan agkila mi babali so walay kakarganirad manod listaan yain lista MSWD tayo kanyan kaluniraman yang ngaran. Kanya na may dati kwinta ya 700 pesos para da sa ramay gapiktado pero residente railing gayon paano magmaliwa 1,000. Ganun po yun. Pero ito hindi po natin masisi yung ating mga kababayan na nagtatanong. Yung ang isa na nag-react kahapon sabihan lay gira ang kapon kwanto. Manglabat lahat wala ray paliwawa yan narurungalandan unya. Kaya tay 40 million at watan niya intaknitan na bawasan. Kayo mapaga. At unsabitan. Maxil ya kapitan tayo. Sige. Kung niyabit laan siyempre, paano yung bagaday? Kakampanya klanto Sure na Maxil niya, ya kapitan titan sige. Hi, good morning. Saray classmate ko about sa 83 dita na Pangasinan National High School. Dapat jada bagoong festival ipawilso dati. Boss RJ say may kuntis iray obrero inasinan aliwan saray iskwilaan. Di ba marakep? Reaksyon da tatong tanagagi ka dita na linggayon may pakagawa na bagoong festival. Tama nga naman, di ba? Kasi pagka may mga street dancing competition ang nakikilahok na ngayon yung pong mga dancer kaya yung mga galing sa nagpa-practice din sila. Yung mga iba't ibang eskwelahan dyan sa Lingayen may nandaroman eskwelahan pero syempre sponsoran ira na sa ramay kanggawa na bagoong ditanod Lingayen kaya paggawaan ng bagong yung pong paggawaan ng bagoong para sa ating mga nakikinig abroad at sa ibang dako ng bansa dahil live tayo sa Facebook at sa YouTube ang paggawaan po ng bagoong na talagang original talagang mananam kundi yung pong masarap at talagang pang-export ika nga dyan po sa Lingayen dyan sa aming barangay Manibok at dyan sa barangay Pangapisan Norte magkatabi po yan na barangay. Dahil noon nga nung una na itinanghal kaya ginawa yung pagtatanghal itong bagoong festival yung pong mga nakisali po dyan sa mga street dancing competition masaya noon bakit kamo? Dahil mismo yung mga obrero yung mga tawag sa amin umaasin yung pong mga umaasin, yung pong mga nagtitimpla ng bagoong, yung pong mga obrero sa isang faktorya ng bagoong sa amin. Sila yung talagang nakipag-compete dyan sa street dancing competition, mismong sila. Pero ngayon kasi school na So, yun siguro ang gustong ibalik ng ating kababayan dyan. O sige, kung anong maganda, basta ang maganda po dyan may mga nadadagdag ng mga features, activities
sa pagtatanghal ng bagoong festival. Yan. Dagdag nga yung kalutan at dalan. Yes. Oo. At yung dati na yan, yung street dancing competition. So, ito na, next week na tayo di ba? March 17, 16, 17, 18, yan. So, next week na. Eto pa, sana all mabigyan ng ayuda, Boss RJ, kwanto ay. Ay, syempre, mapapasana all ka na lang dahil lahat naman tayo, apektado, Kung ang binabanggit mo sa gera, lahat tayo apektado. Kung yung binabanggit mo na sana lahat mabigyan ng ayuda, yung sa Lingayen, lahat po ng yan. Oo. Pero yung sa ayuda, doon sa mga unahin itong mga transport group, dahil sila yung talagang apektado dito dahil sa gasolina. Pero apektado din tayo dahil pagka bimili gasolina, di umbili mo, tiray manunaniran sa saliwa, nagatontan. Isa nagay matagay sa sweldo, sige pa. Likmaan, mabuhay ka daw. Mabuhay ka, Councilor Ramos. Sa move na yan, the best. I like it. Kwanto ay siguro empleyado ya. Sa kuyan job order, detaned employee detaned bali na Lingayen. Di ba? Ay palurin mo kata na bayag lang panahon 370. Sa Nagaw, ito may akwa ng councilor, pang single lang yan, pambalulaki marikit, isa lulabat na makeup, o no balulaki, mansisigarilyo, sa lulabat na sigarilyo, 370, sige ba? Walay pamilya, manggang saksaki sa anak mo, Engineer Dennis, to nabilay to katay 370. Elay bili sa saliwo na, pigari sa kikilon bulas. So abayagla, inupugtan niya iyatagay. Buti na lang at naisipan mo yan. At ay pinaglalaban mo yan, Councilor Ramos. At sana suportahan ng iyong mga kasamaan dyan sa Sangguniang Bayan ng Lingayen. May pundo naman tayo, nakong papasa yung kanyang panukala. Magiging 560 pesos or 500 plus. Sabihin mo na 500. Ay okay na yan, di ba? Sa isang may pamilya, pwede na. Makakalpas ka na sa araw-araw na pamumuhay. Pagka more than 500 pesos na yan. Kaya sa mga ibang LGU, tignan nyo naman. Yung sinasahod ng ating mga GOs, mga job orders, dahil pagka yan naipataas mo, konsehal, hindi ka dyan makakalimutan. Biruin mo 370, tapos magiging 500 plus, di malaking kagalakan para sa ating mga empleyado dyan, di ba? Malit nga naman, sana, ikwenta na sa, cost of, daily living allowance, para, kung sakali man na hindi kaya ng pundo, di wag, wag kumuha ng marami, di ba? Basta sasapat. Para yung iba naman, makapaghanap pa ng ibang trabaho. Diba? Accommodate mo lahat. At alisin yung yung mentalidad na political accommodation. Yung lang talagang kailangan. Yung lang talagang kikilos at gagawa ng kanyang mandato at bigyan ng mataas na sweldo, di ba? Kasi kung minsan dahil sa sinasabing political accommodation, nakatulong yan ng eleksyon. Pumapasok, wag yung pahiyain, parang ganun. Tapos yung iba naman, rekomendasyon yan ni Kapitan. Kasama natin si Kapitan. O sige, kunin nyo na. Di ba? Yung quantity kasi, dami.
Pero yung kalidad ng trabaho, nandiyan naman, pauyaw-yaw magbibilang ng puste. Ano ba yan? Di ba? Para sa sana yun ang gawin ng ating mga LG. Yung kailangan lang talaga na magtrabaho at tasan. Yung sinasahod ng ating mga kababayan. At sana i-consider palagi yung pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Para sa ganun naman habang nagtatrabaho sila, wala silang minuwari, di ba? Wala silang inaalala, kulang na may sildong ko, kwanto. Ang tigawan to tanoy, di man sideline, o no man sideline, makapang-concentrated trabaho to, di ba? So, kunti na lang ang kunin at ibigay yung nararapat na sweldo. Ay, good morning sa mga nakikinig yan ho sa bayan ng mga Tarom, Pangasinan sa 2nd District at dyan sa Basista. Ganyan po yung unang namatay sa giyera. Ewan ko kung nakauwi na. Pero ang mamala naman ng Israel, ibubuhos naman yung suporta. At ang pamalaan natin dito sa Pilipinas. May mga ganyang kailangan tulungan. Happy birthday, Kidan Carla. Hello, Carla. Happy birthday. You may have morning more birthdays to come. Kilala mo na kung sino ka. Carla, yan. Kumusta na dyan sa inyong bayan? At kay Maribik ng New York, good morning. At kay classmate Myrna Silan. Palaging pinapanood ang ating palatuntunan sa YouTube yan. Ating mga kanayon dyan sa Las Vegas, Nevada. Kumusta na po kayo dyan? Sana yung pagdadasal po natin gawin po natin palagi para sa ganun matigil na itong giyera. Walang nananalo sa giyera. Lahat tayo talo dyan. Ang kapulay malam yung oras sa isang programa Liknay Balay. Yada Aspeto Technical Engineer Dennis Palaganas. Nakaloba kantabay amigo RJ Beray Jimenez at your service always Jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Say programon mangiter nadalan at saray ay sa kialinawa. Tang opinyon unong adliknaan na saray umbali at saray issue yung makakaapekto at bilay. Kawayangan tan kanupugan na balang sinansakay. Lignaay babalay. Kaulop tan kaantabay. Susari manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbali. Kapaborito RJ Jimenez tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Lignaay babalay. Naringalan Lunes yanggad Biyernes alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Lignaay